ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Sinabi ni Jesus sa uh, mga lagad, Hindi lahat ng nagsasabi sa akin ng Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang nagsasagawa sa kalooban ng Diyos ang siyang uh, Papasok sa kaharian ng langit Kaya kung may nakikinig sa mga salita ko at uh, sumusunod dito Matutulad siya sa isang matalinong nagtayo ng bahay sa batuhan Bumagyo at bumaha ang ilog at humangin ng malakas Ngunit hindi nagiba ang bahay sapagkat itinayo ito sa batuhan at ang sino mang nakarinig sa aking mga salita at hindi nagsasagawa nito matutulad siya sa isang hangal na nagtayo ng bahay sa buhangin bumagyo at bumaha ang ilog at humangin ng malakas at bumagsak ang bahay at kay laking kapahamakan ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. My brothers and sisters, sa dami ng nagtuturo ng Biblia at nagsasabing tapat sila sa mga aral ng Panginoong Yesus, hindi nakapagtatakang maraming tao ang nalilito at nalilihis ng landas. May mga sumusubok din sa kabuluhan ng ating panalalig bilang mga katoliko. May mga pagkakataon na nga na hinahamon tayo na patunayan ang halaga at katwiran ng ating pagsamba sa Diyos. Ano ba ang pinakamabisang paraan para sagutin ang mga humahamak at kumukutya sa ating pananampalataya. Pakikipagdebate ba? O pakikipagtagisan ng nalalaman tungkol sa Biblia? Ang pinakainam na brothers and sisters na sagot ay hindi uh, salita, kundi pagkilos. Ipakita natin sa ating buhay na hindi lamang tayo nagbabasa o nakikinig ng salita ng Diyos, kundi isinasa buhay natin ito araw-araw. Ito ang pinakamabisang panangga sa anumang akusasyon o paglibak sa atin. Isang matuwid at uh, kapitapitagang buhay na ang saligan ay ang uh, Panginoon. Eh, brothers and sisters, sa totoo lang, Uh, ang dami po talagang mga mauhusay at uh, magagaling na tagapagsalita no? tungkol patungkol sa sa, sa Biblia. No? Pero minsan nakakalungkot, no. Ang galing nilang magsalita, pero hindi naman nakikita sa kanilang uh, mga kinikilos Para sa akin ay mas mat matimbang pa ang isang taong uh, Uh, gumagawa ng kabutihan hmm. kaysa isang taong uh, madaldal na wala namang ginagawa na kabutihan Lahat tayo ay uh, alam ko na hinahangad po talaga natin na uh, makapunta dun po sa karyaan ng langit na kapag tayo man ay pumanaw at mawala dito sa mundo Angad po talaga natin na uh, tayo po ang ating pupuntahan ay walang iba po ang kaharian ng Dios. Siguro lahat ng tao na nakilala sa ating pong Panginoon ayun uh, po yung hinahangad. No? Kaya ang napakaganda at napakainam na dapat talaga nating gawin ay dapat isabuhay natin ang uh, mga salita po ng ating pong panginoon Minsan nga ay eh, merong nakong natanggap na isang uh, isang mensahe at nagtatanong sa akin no sabi niya Brother Willie ano-ano po ba yung mga sources ng uh, teaching ng Catholic uh, uh, church oh. uh, sabi ko meron pong tatlong sources na pinagmulan po ang ang, ang Catholic uh, teaching Una, ito po yung uh, magisterium, no? Na ito po ay ang mga teaching na nagmumula po sa ating Papa at sa atin pong uh, mga obispo. At meron din po tayong tinatawag na scripture. Ito po yung pangalawang source ng teaching ng Catholic na kung saan ang naging batayan ay ang mga uh, nakasulat na mga salita patungkol po sa atin pong Panginoon at ganoon din po patungkol sa atin pong uh, Panginoong Yesus na matatagpuan po natin sa atin pong uh, Biblia At uh, yung pangatlo ay po yung uh, apostolic, apostolic uh, tradition na kung saan ay uh, ito po yung mga tradisyon na uh, na nakikita natin sa sa Biblia na isinasabuhay sa buhay ng atin pong mga uh, mga apostol no ito po ang nagiging uh, uh na sinusunod po natin so dito po nag nagmula po ang, ang ang mga teachings po ng ng Catholic hindi lamang po tayo nakabasi po talaga sa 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 Biblia sa salita ng Diyos pero mayroong mga ibang community na kung saan ay talagang nakabase po talaga sila sa sa banal na salita ng ng Biblia which is tama at maganda naman ang mahalaga lang ay dapat po natin itong uh, isabuhay no wala namang uh, wala namang uh, masasayang na mga mga aral no na atin pong mga narinig ang mahalaga lang na dapat ating isa puso itong mga aral na ito at isa buhay para makatitiyak po talaga tayo na kapag tayo man ay nawala at pumano na tayo uh, tayo po ay makakapunta doon po sa karian po ng langit sabi nga sabagay, sabi nga ay yung atin po mga mabubuting ginagawa ay hindi po ito uh, ah uh, guarantee na tayo po ay mapupunta sa langit, di ba? Kundi ang Diyos lang po talaga sa kanyang awat, grasya tabag No, siya po yung makapagsabi lang kung sino po yung uh, makakapunta sa sa kaharian ng ng langit. Pero uh, kapag gumagawa tayo ng kabutihan at uh, Uh, sinusunod natin at kumikilos tayo ayon po sa salita po ng ating pong Panginoon ay ito rin po ay isang malaking garantiya na na pagbabasihan po ng ating pong Panginoon hindi po ba? No. Kaya my brothers and sisters habang tayo po ay uh, nabubuhay pa dito po sa bundok no. huwag nating sayangin ang uh, ang atin pong buhay na ipinagkaloob ng ng Diyos sa atin. Gamitin natin ito sa tama at uh, kumilos tayo ayon po sa kalooban po ng atin pong Panginoon. Ayon po sa ninanais ng Diyos na dapat nating gawin bilang uh, mga Kristiyano. Amen. Sa magandang araw po sa inyong lahat, my brothers and sisters. At nawa tayo po ay pagpalain ng ating Panginoon sa araw na ito. Amen.